Ayun na magandang araw ulit mga kagamba. Mayroon tayong dinayuhan na laban kanina. So papakita ko sa inyo yung yung laban namin. Alam nyo mga kagamba, yung iba kasi bilib na bilib sila doon sa mga upload ng ibang mga vlogger na antitindi daw magagamba nila, ang tatapang. Yung sa totoo lang, may mga vlogger kasi hindi talaga nag-upload ng pangit na laro. Ako lang naman nag-upload ng pangit para lang may ipakita ko sa inyo na hindi lahat ng laro kasi ng gagamba is maganda. Hindi totoo yan. Mayroon kami dinayuan ngayon, araw na to, dyan sa may San Andres Bukid kila Carlo. Yan, shoutout sa'yo Carlo, sa kay Rodel Prado, yan. Saka yung, ayan, yung mga picture nila, yan. Shoutout sa inyo lahat yan, ha. Si Ardi, shoutout sa'yo Ardi. Si Tyson, kung tawagin, si Tata, yan, shoutout sa inyo. Si Eric, yung isa, yung tinalo namin, yan. Tumalon lang yung gagamba niya. Tingnan nyo mga gagamba, pansinin nyo matagal nilang ikinondisyon, nilagyan ng load, piling-pili, binabag, pero bakit pagdating sa laban tumatalon lang? Ayan panoorin nyo yan Ayan, so napanood nyo. Ito namang iba na laban, mga malulupit din na laban. Pero doon sa ilang laro na nakita ko, iisa lang matinding naglaban. Ito, panoorin natin. Ayan, so napanood nyo. Ayan, ano ang masasabi nyo ngayon dyan sa ganyang klase na laro, yung kagaya ng tumatalon? Bakit ang ina-upload nila lagi walang tumatalon? Di ba? Ang gaganda ng laro lagi, sakmalan ng sakmalan. Pero sa atin, may mga upload tayo na pinapakita natin na pangit yung laro. May load na siya, kinondisyon na. Kaya yung iba hindi tuloy bumibilib sa atin. Pangit ang gagamba natin Mendo kasi tumatalon. Yun. Ngayon, natuto tayo ngayon na paano mag-load, paano mag-condition, paano pumili. Kaya tingnan nyo yung mga pinili ko dyan mga nakaraan, kung magsakmalan. Walang edit yan tuloy-tuloy yan. Kaya masasabi ko na natural yung mga in-upload ko ng mga video. Walang daya yun. Paano yung sinabi ko na yun na yun. At ayaw ko naman na kabiliban nyo ng gusto yung aking gagamba. Pero nakikita ko kasi walang nanonood doon sa mga upload ko gawa nung napapangitan sila. Hindi totoo yan. Ayan, mayroon na tayong load ngayon na bagong gawa. Tapos naungundisyon na tayong gagamba ngayon. Pinapractice na natin kung paano yung maglaban. Kasi nakikita ko mas maraming views kasi mga laban, yung mga sugal na laro. So pinapractice din natin para makasabay tayo dito sa mga iba na mga vlogger na kita nyo minsan na nag-upload sila lahat maganda pero wala siya in-upload na tumatalon. Kaya napanood nyo yung yun mga 10 video yung binidyo ko, 10 laro yung binidyo ko, pero isa lang namumukod tangi yung nagsakmalan talaga na walang tigil. Ayan, so hanggang dito na lang mga kagamba pero shoutout muna tayo sa mga taga San Andres Bukid. Ayan yung mga picture nila. At saka si Jake Vizcara, si Merjan Sumo, Raymond Himson ng Pasig, si Paul ng Las Piñas, at ang asawa niya, shoutout sa inyo, si Rosel Rose, si Gagambal TV, at saka si Proelan Adajar. Yan. Shoutout sa inyo lahat mga kagamba. Maraming salamat.